Good morning guys. So isa na namang ride ang pupuntahan natin ngayon. Ito ay ride sa Bolinao. Kasama ang Wheeltech Pangasinan, Wheeltech Cabanatuan at Wheeltech Pampanga. So ang meeting place ng mga tiga Wheeltech Pangasinan is dito sa Calasiao, sa tapat ng Robinson's Galleria. Ayan. So ando na sila, I think marami ng big bike doon. Kaya pupunta na ako doon kasi 6 to 7 AM mga meet up time. Okay. So dito na si Brother Ricky. Doon siya nagpark sa kabila. Ay wala pa yung mga kasama. Hindi ko alam kung bakit. Sabi 6 to 7. Hindi totoo yan. Ha bro? Tayo pa lang? Sir Charlie, nagpapagas lang. Ay, oo nga, magpapagas din ako. Saan ba tayo magpapagas? Nagpagas ka na ba? Oh, sige, sige. So guys, nandito na kami sa Wheeltech Calasiao. Ayan. So ang event na ito is para sa mga Suzuki lang. Pero ang sabi ni Ma'am Maricel is pwede kaming sumama kasi hindi kami nakasama nung ride ng Kawasaki. So ngayon is sasama kami ni Sir Ricky para sa ride ng mga Suzuki at Honda. So ito si Sir Charlie. Ito yung mga kasama namin. Ayan CB 650. Sir. Ito Z1000 ata. Ay, Juju. GSX-S 1000 pala to. At saka Suzuki Bergman. Tama. Suzuki Bergman. Ayan, ganda no, laki. So, GSX-S 1000. Ayan kay Sir yan. Ayan. Komini. So, antayin pa namin yung iba at hindi ko pa alam kung ilan pa ang darating. Balik ako mamaya, guys. So, guys, eto, nakapila na kami rito sa harap ng Wheeltech Calasiao. So, ito yung mga motor. Yan. Ayan, sir. So may inaantay pa tayo, sir. May inaantay pa tayo. Sige, sige. So ayun sila. Alis na kami. So ito na yung mga kasama natin, naglalaro na sila Pangasinan. Yay! Okay. So susundan lang namin sila. Ayan kami, guys. Dami namin.
aga-agang intense ride to. Ganda ng lugar, oh. Ganda ng mga bundok. Ha! You know? So guys, stop muna kami dito sa Soconi. So, banda rin yung Labrador. Ayan. Nandito kami sa Phoenix gas station sa Soconi. Wala pa yung dumalandan na tulay. Dito lang, nung sira pa yun, dito lang ang daan. Ay, oh, sige, sige. Wala pa yung dumalandan. Oo. So, ito kami, sir. Ha? Mga kamote. Ayan. Mga kasama natin. So, dito natin inaantay ang... Sir, dito natin inaantay yung mga tiga Pampanga. Oo, pero kahit mo tayo sa Bugal yun, tagyan din ang tamil eh. Oh, sige, sige. Tiga Pampanga, Cabanatuan. Yan. So, marami sila, guys. Almusal muna kami sa Bugalyon. Hindi pa kami kumakain eh. So, guys, tapos na kami mag-almusal. So, babalik kami dito sa gasoline station, sa Phoenix gas station sa Soconi. Ayan. Ayan mga kasama natin, oh. Ayan. O, diba? Hingay, oh. You know. So guys, dito na namin sila antayin. Kasi para madali nila kaming makita. Okay, mga kasama natin. So, stop muna tayo dito. So, time check. It's 9:45. So, 9:45. Wala pa rin sila. Nakagigil ka. Siguro, nagkaroon lang ng konting paghihintay sa ibang mga kasama. Kaya medyo na-delay kami. Bola lang yan. So guys, dumating na yung mga tiga Cabanatuan tsaka Pampanga. Yung iba tiga Manila. So ito sila. Liwan ko muna yung motor ko doon. Ayan. Ayan sila, sir. Ayan. So yung iba umatras na. Yung iba umatras na, sir. Ayan. Yung iba umatras na. Kaya kasi masama tong panahon doon. Umuulan. Ito na sila, oh. Sir. Okay. Ayan. Dami namin. Ayan.
Ayan sila sir oh. Yan. Lahat yan. Kasama natin. Mahuli na lang tayo, susunod na lang tayo. At ano, para makuha na natin silang lahat. Eh mabagal lang naman ang takbuhan yan kasi hindi pwedeng maglaro, hindi pwedeng humataw. Kaya mauna na sila, susunod tayo. Sir. Ayan, susunod tayo. Bali hindi na 200 kasi ano, masama yung panahon. Okay, let's go. Ayun, umabol na tayo. Mauuna sila, mauhuli kami kasi kami yung ano Kawasaki, mauuna yung mga Suzuki sa Honda. Daming umatras Parang 50 na lang ata yung kasama. Masama daw kasi yung panahon. Nag-uulan. Nag-atrasan sila. Sayang. Pero okay pa rin. Magiging masaya pa rin itong ride na to kasi marami kami. So babalik ako mamaya guys. Yan, chill ride yan. Sabi nga chill ride lang. Walang yan. Sabi chill ride yan. Ang gulong ko. So guys, ako lang yung naka t-shirt. Kasi gusto ko makilala ako ng mga kilala natin sa Bolinao. Kasi may nag-aantay sa atin doon guys. Thank you. Kaya nag-t-shirt na lang ako. Total, taga-Dagupan lang naman ako. So Bolinao lang yung pupuntahan, hindi naman ganun kalayo. Pero kung lalabas ako ng Pangasinan, ano talaga ako, riding jacket, ganyan. Grabe. Naipit lang kami ng truck, wala na sila.
Hanapin na lang namin sila. Ayan guys, nasa Alaminos na tayo. So guys, dito ko na magagamit yung mga pinag-aralan ko sa mga banking. Baliw ka yata eh. Aabutin ko yung lupa. Ay! Oh, di ba? Nag-aaral ako eh sa US. Mag-banking. Seriously, what the fuck are you doing? Kaya lang hindi ko masyadong niluluhod yung ano, hindi ko masyadong pinapasahid yung tuhod ko at saka itong siko ko sa ano kasi wala naman akong protection eh. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. T-shirt lang tayo. Wow, grabe na, sinasalubong yung bus. Hirap talaga pag ano, pag vlogger ka. Lalo na kasama mo mga big bikes. Lagi ka talagang nasa huli. Baka hindi na namin sila makita. Ay, dalawa na lang kami oh. Hindi namin alam kung nag-stop pa ba sila o ano. Ayan guys, sa Bulinaw na tayo. So guys, nandito na kami sa ayun, Tungayan Grill. Hanapin namin sila kung nandito na sila. Parang wala pa. Ito yung dadaanan nyo guys pag pupunta kayo dito. Ayan, medyo bato-bato. Ayan, tigas ang gulong ko, masakit sa wrist. Mamaya mabawasan nga. Grabe. Ayan. Dito na pala sila, kadarating lang ata nila. So, hanap tayo ng mapaparkingan. Kawasaki. Doon. Sa dulo, sir. Oh, sige. Dito. Wow, putik. Uy, naka-CH2 pala si sir. Ha?
Pagod ako. So guys, nandito na kami sa Sunggayan Grill sa Bolinao. Ayan, Team Kawasaki. Kawasaki. Ayan. Ang lahat yan, sir. Wala, rindakrakan. Sir. Sir. So, dito naman yung ano, Suzuki. Yan. Suzuki. Dami. So nasa 56 ata kami. Suso daw. Alas man ang bunga nga mo, ha? Suzuki. Ito naman KTM. KTM. Kasama tayo. Ayun. Madami Kawasaki, no? Kasama pala tayo sa isang kubo. Ayan. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. 1, 2, 3, 4. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mo maaari pa. Papariti. Ng Bulinaw na naman tayo. Muna pa na eh.